Using kanila in English-Tagalog translation. Magpasalamat tayo sa kanila. Let us thank them. Kung hindi dahil sa kanila, wala ka dito. If not because of them, you're not here. Wala sa kanila ang nakakaalam nito. No one among them knows about this. Naghihintay ako ng magandang balita mula sa kanila. I've been expecting good news from them. Huwag kang gumaya sa kanila. Don't be like them. Sino sa kanila ang lumabag sa batas? Who among them broke the law? Kung aalis ka, magpaalam ka sa kanila. If you will leave, say goodbye to them. Ayaw kong mapahiya sa kanila. I don't want to be embarrassed to them. Huwag kang maniwala sa kanila kahit kailan. Don't believe them ever. Pumili ka ng isa sa kanila. Choose one among them. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanila. I don't know how to tell them. Magpaalam ka muna sa kanila bago ka umalis. Bid goodbye to them before you leave. Ilan sa kanila ay kaibigan ko. Some of them are my friends. Kanina pa ako naghihintay sa kanila dito. I've been waiting for them here. Balak mo bang magsinungaling sa kanila? Do you intend to lie to them? Plano kong matulog sa kanila bukas ng gabi. I plan to sleep with them tomorrow night. Nasabi mo na ba sa kanila ang plano mo? Have you told them your plan? Naiinis ako sa kanila dahil iniwan ka dito. I hate them for leaving you here. Nawawala ang kanilang alagang pusa. Their cat is missing. Alam kong hindi kanila bibiguin ngayon. I know they will not disappoint you now. Masaya ka ba sa piling nila? Are you happy with them? Bakit hindi mo sabihin sa kanila ang totoong nangyari? Why don't you tell them what really happened? Hindi ito ordinaryong pangyayari para sa kanila. This is not an ordinary event for them. Pag-isipan mong mabuti ang alok mo sa kanila. Think carefully about your offer to them. Sagad na ang pasensya ko sa kanila. I feel very sorry for them. Pag-uusapan natin kung ano ang sasabihin natin sa kanila. We will talk about what we will tell them. Huwag kang magmamakaawa sa kanila. Do not plead with them.